Okay guys, today magkakabit tayo ng ah, EC6 Fanfare Compact Dual Horn. And ayan, dito sa video na to, i-discuss natin kung paano siya i-wire. At isasabay ko na rin pag kakabit ng auxiliary lights kung paano siya i-wire. Kasi parehas lang naman sila ng halos parehas lang sila ng compact horn. Yan. So, unang kailangan natin is relay. Ito. May dalawang klase ng relay. Isang 4 pins. Ito yan. At isang 5 pins. Kikita nyo ba? Yan. Ang pinagkaiba nila, yung 5 pins, dalawa yung output niya na positive. So, ayan, i-discuss muna natin yung ibig sabihin ng mga numbers na makikita nyo dyan sa... Hindi ko alam kung nakikita. Teka, yung isa. Wait. Yan. Yung mga numbers na makikita nyo dyan sa relay. Di ata kita. So, sabihin ko na lang. Sa 4 pins, isa lang yung number, yung 87 niya. Yung 87 is dyan kinoconnect yung positive ng auxiliary natin or ng accessory na ikakabit natin. So, sa 5 pins, dalawa yung number 87 niya. I-flash ko na lang dyan sa video para mas madali nyo makita. Then, meron din tayong number 86. 86, ito yung sa dito kinakabit yung switch para sa relay. Then 85 is dito yung negative. Ito negative to ng relay papunta sa battery natin. And lastly, yung number 30. Ito yung positive. Dito kinoconnect yung wire natin. Tapos dito rin natin ilalagay yung fuse na galing sa positive ng battery. So, para matest natin tong relay natin kung gumagana, i-connect lang natin yung number 85 sa negative and 86 sa positive. Ito. Kinonnect ko na to sa battery ko para mas madali tayong mag-test. Mainit kasi sa labas, kaya dito muna tayo sa munti naming kwarto. Si Bossing naglilinis sa sala, kaya bawal tayo doon. Ito, nakakonect siya sa battery. Then kung gumagana siya, dapat iilaw yan. Ayan, umiilaw siya. So ibig sabihin working yung 4 pins to, 4 pins na relay. Eto, hindi na makikita kung umiilaw kasi solid yung kulay niya. So, magbe-base na lang tayo kung tutunog siya o hindi. Ay, yan. Yan. So, working din siya. Etong 4 pins ang gagamitin natin sa busina natin. Okay, ito, may socket pala na kasama. So, connect na lang natin yung relay dito. Then, positive 30. Ito yung gamitin ko na lang yung term na input pagpapasok sa relay natin, okay? Input, then output pagpapunta sa accessory natin. Okay. Testing muna natin tong busina natin kung kagana. Itong busina, I think wala siyang positive or negative sa mga pins niya. So, kahit baliktad yan, dapat gagana.
Gulat ako. So, kahit balik rin natin gaganyan. Isa naman. Ayan. Sakit sa tenga. Parehas gumagana. So, ayan. Tapos, gawan muna natin siya ng wire papunta sa busina. Wait. Meron na pala akong wires dun sa ano sa motor. So, hindi ko na muna i-fix. So, ko-connect na lang muna natin tong mga kailangan natin i-connect para makita nyo kung paano siya gumagana, itong relay natin. Nakalimutan ko palang sabihin, itong relay is meron siyang output na makikita nyo kung ilang amperes siya. So, eto, itong 5 pins natin, 30 amperes. Etong 4 pins, 4 pins is, saan na yun? Nawawala. Teka. So, may isa pa tayo 4 pins. So, 40 amperes siya. Bakit mas mataas yung 4 pins? Kasi yung output niya na yun is sa isa lang yun. Sa isang positive output. So, sa number 87. Dito sa 85, ay sa 5 pins, dalawa. So, 30 amperes each sa positive output niya. Yun yung papuntang accessories natin. So, connect ko muna tong ating relay sa busina. Wait lang. Kuha lang akong pang-ipit. Ayan. Kumuha muna ako guys ng racing sipet para hindi na muna natin kailangan i-fix yung wires natin. I-fix na lang natin pag kakabit na sa motor. So, negative. Ay, nako. Gawan ko pala muna ng wire tong busina natin. Meron akong extra dito kanina. Ito. Ito na lang muna. So eto, hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Pero eto yung kinakabit sa pin. Same lang to ng ano, makikita nyo sa loob nung socket ng relay. Nakalimutan ko yung aming Gawin muna natin ng temporary wires yung ating busina para madaling i-test. Iniipit lang to. As much as possible guys, gawin yung color coded yung mga wires nyo. So, yung black always sa negative, tsaka yung red sa positive. Kasi na-experience ko dun sa motor ko. Dati kasi nagpapa-wire lang ako. Ang ginamit na kulay dun sa isang 87 sa positive output is color black. Kaya nagkamali ako. So, pumutok yung fuse ko kasi dun ko na i-connect yung isang basta nag-short circuit siya. Kaya pumutok yung fuse. So, ayun lang. Para lang, pag hindi kayo yung nag-wires or magpapawire kayo sa iba, madaling matrace. Sana ba di? Ito yata mas mahina. Ito na lang muna gamitin natin.
What? Ito Hirap yung nga. paglagyan nila. Meron yan. Gagawa tayong table dito. So, etong kwarto na natin gawin kong vlogging area. So, ayan. So, negative. So, yung mga negative, pagsamasamahin muna natin. Etong negative na to, pwede nyo i-connect to sa chassis or sa battery, kahit saan. Okay lang. Naku, hindi ubra tong racing sipit natin. So, kailangan ko siyang ibuhol. Tsaka nga pala guys, pag bibili kayo ng wire na gagamitin nyo, for example, sa auxiliary lights, kasi mataas yung input na, yung voltage na kailangan nun, mas maganda kung mas makapal yung wire na gagamitin nyo. Pag manipis, mabilis lulutong yun. And same sa sa fuse na gagamitin nyo. Dati yung fuse na ginamit ko dun sa akin, dun sa auxiliary lights ko is 10 amperes lang. So medyo hindi siya nag-short circuit, pero medyo nalulusaw yung niya, pinaka-plastic. So ayun, gamit na lang kayo mas makapal. Bali gamit ko ngayon is 30 amperes na fuse. So, kaya wala na problema. So ayun. Connect muna natin tong negative. Negative ng relay, tsaka negative ng busina, connect natin sa battery. Medyo mahirap siya, gamitan ko na nga lang ito, temporary lang. Tinitipid ko to guys eh. last ko na kasi to, last na ano bang tawag dito, string tube. Ito usually yung ginagamit ko sa wirings. Mas madali kasi siya kesa sa tawag doon, electric tape. So, hugutin ko na lang mamaya. Hindi ko na muna i-fix kung paano yung pagkakabit niya kasi tatanggalin ko rin na mamaya. Ayaw makasama. Ayan. So, gamitan natin ito. Yan, mas madali siya compared pag electric wire, electric tape. Yan, nakakabit na yung negative natin sa battery, pati yung negative ng accessory natin. In this case, yung busina natin. So, next is yung ating etong color yellow. Ito yung positive input ng hindi, dito natin ko-connect yung switch. So, ito yung positive na papunta sa ilaw or papunta sa busina natin. Ito yung number 30. Kulay green siya sa socket na to. So, pag kinonect natin itong pag kinonect natin to number 30, wala pang mangyayari kasi disconnected yung positive natin. So, i-connect muna natin itong positive sa number 87.
So, dapat gagana na to. Yun. Gugulat ako. Lakas. Wag na nga muna to. Gamitin na lang muna natin is ito. Kunyari auxiliary lights to ha guys. Auxiliary lights to. Hindi siya ordinaryong ilaw. Kunyari auxiliary lights. Gugulat ako sa busina eh. Medyo ayusin lang natin itong mga kalat natin kasi magagalit si bossing. Kakalinis lang niya. Dito may line na red yung positive. Ito yung connect natin sa positive. So, itali ko lang muna dito. Same sa negative. Aish. Same sa negative. Bawal kayo magdikit. Diyan ka lang. Yan. Nagamit natin racing sipit natin. Nakikita ba? Yan. So, positive. So, positive. And guys, pag disconnected tong kulay green, yung number 30, hindi siya gagana. Pero gumagana yung relay. Yan, tumutunog siya. So dapat etong number 30 nakakonect din sa positive. Yan. So okay, gumagana yung ating ilaw. Auxiliary lights. Ngayon, testingin din natin itong isang number 87, itong kulay blue. Ito yung nasa bandang gitna ng 5 pins. Para siguradong gumagana siya. So, positive. Gumagana. So, ayun. Pag dalawa yung nakakonect, ito. Erekta ko na lang dito guys. Tapos itong negative sa negative. So, ayan. Dalawa na yung nakakonect ngayon. So, try natin. At dalawa silang gagana. Ayan. Ibig sabihin, gumagana ng maayos yung relay natin. Pag 4 pins lang ginamit natin dyan. Ito, 4 pins. Isa lang gagana kasi isa lang yung nakakonect. Kumbaga ito, disconnected to. So, pag 4 pins yung relay nyo, pwede nyo gawin, pagsamahin na lang. Pagsamahin itong dalawang, yung positive ng accessory natin sa isang pin. Ito, sa red. So, gagana pa rin siya. So, mas prefer ko lang talaga yung 5 pins kapag dalawa yung accessory na ikakabit natin. Okay. So, ganun lang kasimple guys yung
pagwa-wire. Ay, teka. Yung switch pala. Dito natin siya i-connect sa number 2, number 86, yung papasok sa relay natin, positive input. Ayan. Tapos so ayan, positive. Then so galing sa battery natin dito rin. Ito guys, yung sa number 30, assume na lang natin na meron siyang relay, fuse na nakadirekta sa battery. So yung isang side, ayan, naka-off tong switch natin, hindi siya gagana. Ay, napagdikit ko, sorry. Ayan. Hindi siya gagana. Pero pag naka-on siya, naka-on. Ayan. Ayan, gagana na siya. So basically, yung green, direct siya papunta sa battery. Yung switch siya ng relay technically, hindi nung auxiliary natin or ng accessory. So pag naka-off yung switch natin, hindi siya gagana. Kumbaga ito parang relay yung nagpapasindi ng accessory natin. So ayun guys, ganun lang ka simple mag-wire ng busina. So busina to kasi ayun. So anong next? Ayun. Since sa LTO or sa national law natin, dapat each auxiliary ay may sariling switch. So marami tayong way yan guys para malagyan natin sila ng kanya-kanyang switch. So yung pinaka-simple is gagamit tayo ng dalawang relay. So, wait lang. Dalawang 4 pins na relay. Yan. Yung gagamitin natin. Yung isa sa pinaka-basic na wirings para magkaroon ng switch each ng ating ilaw. Papakita ko na lang din sa diyan sa screen nyo yung diagram para mas madali yung makita. So ayan. Ayan guys, so kung wala kayong socket ng relay, pwede nyo gawin to. Medyo hindi nga lang safe. Siguro maganda kung lagyan nyo na lang ng ganito, ng tape or ng shrink tube. So, ganito lang naman siya lagyan. Ayan, medyo safe na siya. Hindi na siya open. At least safe siya compared pag ganito na open. Pero hindi ko nagagawin sa lahat yan kasi meron naman akong socket. So example lang to. Okay. So lahat ng negative pwede natin siyang pagsama-samahin. So negative ng dalawang accessory natin, yung negative ng dalawa nating relay. Then connect natin sa chassis or sa battery. So teka. Then
Yung positive naman ng mga ilaw natin or ng accessory, i-connect natin sa tig-isang relay sa 87 ng each ng 4 pins natin na relay. So, in this case, ito siya. Tapos itong isa, dito naman sa kabila. Isa na siya. Ito. Ah? So, ayan. Next, ito palang negative ng isa natin. Ay, mali akong na-connect na isa ng negative. Hindi dapat yung kulay green. Ah, ito dapat black. So, ayan, bali nakakonect na yung negative natin. So, hindi nga lang siya nakakonect sa negative ng battery. So, connect natin yan dito. Then, yung positive ng each accessory natin nakakabit sa magkahiwalay na relay. Okay. Bali, connect na lang muna natin tong linya natin ng positive sa battery. So, ito yung green. Ito yung number 30. Number 30 sa relay. So, connect muna natin. Tapos, ayan, connect natin sa battery. Ngayon, may tig-isang wire na lang na natitira. Yung number 86. Yung para sa switch ng relay. So, dito nyo i-connect yung switch. So, para tig-isang switch. Tig-isang toggle switch. Para magkahiwalay silang sisindi. So, testing muna natin itong isa. Isa. Yan. Hindi sila sabay na sisindi. So, i-connect nyo lang dito yung toggle switch nyo. Dalawa. Yan, tig-isa sila. Then, yun na yun guys. Yun yung isa sa pinaka-basic na para merong magkahiwalay na switch tong auxiliary lights natin. Yan. Kung gusto nyo sabay, pwede nyo naman i-on ng sabay. Parang Christmas tree ay Christmas lights. Yan. Right, left. Right, left. Okay? So, ayun guys. So, magkakaroon na tayo ng magkahiwalay na switch para sa auxiliary lights natin. Okay? Okay, next. Kung ayaw nyo naman ng ayaw nyo gumamit ng dalawang relay, pwede rin naman. So, ulitin natin. Tanggalin, disassemble muna natin. Kaso, yung isang ilaw, magiging dependent siya sa isa. So, hindi siya sisindi nang hindi nakasindi isang ilaw natin. So, paano yun? Ayan. So, kaya kanina, negative. Lahat ng negative, connect natin. Connect natin sa negative. Sa negative ng battery. Bad ko na to. Hirap eh. Negative, negative, and negative. Then, positive,
tig-isa silang positive. Papakita ko rin to sa screen nyo guys para mas madaling explain. So, ayan, currently sabay pa rin silang sisindi, di ba? So, kailangan natin ihiwalay yung isang switch, yung isang ilaw. So, i-disconnect natin, tapos dito natin ilalagay yung isang switch. So, ang problema doon, pag hindi naka-on to, hindi rin sisindi yung isa. Teka, i-on muna natin. Yan. Hindi sisindi itong isa. Kasi dependent siya dito sa isa. Yun yung magiging disadvantage. So, kahit naka-connect to, kahit naka-on yung switch natin dito, basta naka-disconnect tong isa, sabay silang nakapatay. Yun lang yung disadvantage. So, kailangan nakasindi isa para sumindi yung isa. Yun yung problema dyan. So, ang pwede natin gawin is parehas silang may switch. So, sa 87, sa number 87, yan. Eto, kukonektahan natin ang switch dyan. Dito. So, sa positive output, puputulin natin para malagyan ng switch. So, magkakaroon na sila ng dalawang switch. Kaso, disadvantage pag eto, laging nakakonect sa battery. Magdi-discharge yung battery natin kasi naka-on yung relay natin. So, pwede natin gawin is etong switch ng relay natin, pwede natin i-connect sa ibang switch. For example, sa high beam ng ilaw natin, pwede natin i-connect. So, pag naka-high beam tayo, tsaka lang sisindi relay natin. Pero hindi ibig sabihin, sisindi na tong dalawa nating ilaw. Sisindi lang siya kung halimbawa, naka-on yung switch natin sa mga ilaw natin. Tapos, naka-high beam tayo. Diba? So, yun. Dependent pa rin siya sa high beam natin. Yun yung disadvantage. Pero, pwede namang lagyan na lang din natin ng switch ng relay na hindi sa high beam. So, magkakaroon pa rin siya ng sariling switch. Sariling switch ng relay, tas isang switch ng ilaw natin. Magiging bali tatlo yung switch natin para hindi laging nakasindi yung relay natin. Ayun. Sa case ko kasi, ang ginawa ko, sa high beam ko kinonect. Kaya, hindi sisindi yung auxiliary ko ng hindi nakasindi yung high beam. Ayun. Tapos, okay. Ano pa ba? Actually, yung sa auxiliary lights ko, ginawan ko siya ng sariling switch na yung sa reset switch. Pakita ko na lang sa screen kung ano yung switch na nabili ko. Medyo complicated. So, yan yung ginamit kong switch. Ang ginamit, yung reset switch, yung kulay green, yung ginagamit sa busina. So, kinonect ko rin siya sa, yun yung ginawa kong switch nitong relay natin. Pero, kinonect ko rin yung sa high beam para sasabay siya. So, hindi naman kasi ako gumagamit ng auxiliary ng hindi naka-high beam. Kaya, okay lang sa akin kahit na sabay silang tatlo. So, then yung sa turn switch, yung left and right, yung color yellow, yun yung ginamit ko kung anong side lang yung gusto kong umilaw. Kung left ba o right, yun lang ilaw. Then, pag gusto kong sabay, yung kulay red naman, yung toggle switch na kulay red. So, once na naka-on yun, sabay, basta naka-left turn ako or right turn, sabay ilaw yung dalawang auxiliary lights.
Ayun. Ah, bali ang ginawa ko diyan is binypass ko sa negative wire, hindi ko sa positive ginamit. Bakit sa negative ko dinisconnect? Actually, mas madali kasi dahil dun sa turn switch. Yung logic na yan, guys, yung pag-bypass ng negative natin, pwede niyong gamitin yan pang hazard. So, yung yung signal lights natin, so pero instead na sa negative, sa yung positive ang i-coconnect nyo. So, maglalagay lang kayo ng switch doon para pag naka-left turn kayo, sasabay yung right side pag naka-on yung switch nyo. Diba? So, pag naka-on yan, nag-left kayo, hazard siya. Pero pag naka-off, kung anong turn lang kayo liliko. Ayun. I think, yun na yun guys sa ngayon. Ano pa ba? Pag may nakalimutan ako, papakita ko na lang dyan sa screen nyo yung mga diagrams. Kasi may ginawa na akong mga diagrams. Pili na lang kayo kung ano yung gusto nyong gawin. So, hanggang dito na lang guys. Enjoy sa ride and ride safe. Bye!